Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Balik po tayo mga kaibigan sa ating malaganap at pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Na-telecasted din po sa Pinoy Extreme Channel. Puntahan muna natin ang ilang pang mga balita mga kaibigan. Nangangamba ho na magkaroon ng bank holiday at kakulangan po ng mga manggagawa sa General Santos City bilang epekto po ng mga investment scam na kinasasangkutan po ng Kapa, Alamco at Alamamico na nag-ooperate daw po sa lungsod ng Sarangani at sa South Cotabato. Ito po ay nakasaad sa Resolution 002 na inilabas ng General Santos City Chamber of Commerce and Industry dahil maraming mga negosyante ang nagpahayag ng pagkabahala sanhi ng epekto ng nasabing mga investment scheme. Ayon sa naturang asosasyon, sila ang mga lehitimo at legal na negosyante sa lungsod na nagbabayad po ng tax. Sa kabilang banda naman, ang naturang mga investment schemes ay naglalabas po ng milyong-milyong pera araw-araw. Inihalintulad umano ito o halintulad daw po ito sa Ponzi scheme na isang uri ng investment fraud or scam at ang magiging kawawa lamang po dito ay ang huling mag-i-invest. Sinabi pa ng naturang grupo na malaki na ang naging epekto nito sa kanilang mga hanap buhay sa lungsod dahil tune-tuniladang mga isda ang nasira na sa hindi pagre-report sa trabaho ng mga empleyado sa isang aquaculture company sa Sarangani. Napag-alaman din na bigla na rin bumaba ang transaction sa mga lending companies na legal. Nagkakaproblema na rin mga kaibigan ang nasa fishing industry dahil marami sa mga mangingisda ang umalis na sa trabaho. Umaasang kikita ng malaki sa mga investment scheme na ito ng mga controversial na grupo na sinasabi pong isang scam. May mga empleyado na rin ng mga canning factories, pribadong mga paaralan at iba pang mga kumpanyang nagsipag-resign dahil nakatatanggap daw ng buwanang mula sa Kapa o sa Alamamico. Ayan, kawawa talaga dyan pag hindi kayo nag-isip-isip. Dami na pong kasong kinakaharap niyan at marami ng isyong pinag-usapan patungkol po dyan, pero marami po kasing mga Pilipino ang mga may kaswapangan din na doon sila natitira nitong mga grupong ito na nangangako ng pagkakalalaking interes na sa totoong negosyo ay wala pong ganon. Imposible. Mangako sa iyo ng 80% na return, 200% na return in 2 weeks. Ano yan? Magic? Yan. Mama-magic po ang pera ninyo one day. Magugulat po kayo ay kailangan nyo ng lumuha ng balde-balde sapagkat tinakasan na po kayo. Mga kaibigan, tayo po ay minsan may mga kaistupiduhan din po ang mga Pilipino, no? Marami pong mga nangyayari na paulit-ulit, yung budol-budol, yung magte-text sa'yo na nanalo ka sa loto, para makuha mo ang panalo ay padalhan mo siya ng 200,000, parang processing fee. Marami ng ganyang mga panluloko, mga scam. And yet, dahil po sa kagahamanan ng marami po sa atin, so marami pa rin po ang nabibiktima. Kaya po namin ito ibinabalita para magsilbing pamukaw sa inyo pong mga natutulog na isipan na wala pong ganon sa totoong hanap buhay. Dapat po ang mga hanap buhay ay legal, by pinagpapawisan, pinagpapaguran,
At wala pong mga pangako ng limpak-limpak na salapi na ikapoy na kahit natutulog ka pa, kuya-kuya-kuy ka lamang, tatanggap ka ng limpak-limpak na pera. Yan talaga ay obvious na gawain po ng mga sindikato. So, pakaingat po kayo. Kaibigan, sa bahagi pong ito ng ating programa naman, ito, nais ko pong ipakita, nais po naming ipakita sa inyo ang tunay na hanap buhay. Huwag kayong padadala sa mga pangakong malalaking interest, 300% na interest in 2 weeks, in 1 month, wala pong ganon. Kapag ka po kayo nabulag sa ganon at naging swapang kayo, nagkagusto kayo na magkaroon ng immediate return na pagkalaki-laki, diyan na po magsisimulang inyong kalbaryo. So, mga kaibigan, instead, nais po naming ipakita po sa inyo ang video ng isang matinong organisasyon na nais pong tumulong sa mga magsasaka, sa mga mangingisda, sa mga walang hanap buhay na magkaroon po ng hanap buhay. Panoorin po natin ito. Dati po ako ay zero knowledge, wala po akong kalam-alam sa pagtatahe. Then nabalitaan ko po na may job hiring, then nag-apply po ako na walang kalam-alam. Yun, tinuruan, may nagtitraining po sa amin dito. Ngayon sa wakas, natututo na po ako, manahe. Cool ko na po yung hanggang maabot po yung aking pangarap na talagang matututo kami. Bilang isang mananahe, ito ay may tuturing kong isang malaking tagumpay sa aking buhay. Yung sayang nararamdaman ko is parang dito ko lang naramdaman sa kumpanyang ito yung pagkakaroon ng isang tunay na pamilya. I've been with different companies before, pero hindi ko naramdaman yung sobrang init ng pagtanggap nila sa akin. Kahit buntis po ako noon, tinanggap po nila ako. To think na, sabi ko nga wala naman tatanggap sa isang buntis kasi nga magbabayad pa ng maternity, ang daming mga babayarang benefits, but they still gave me the opportunity to be here. So yun yung sayang nararamdaman ko na parang this company embraces every people. Hindi, they are not looking after your capabilities or what, but they are more on talagang pagtulong sa kapwa ang kanilang priority. So yun, sobrang saya po talaga that I belong in this company. Dati po akong tricycle driver dyan po sa amin. Nung unang pasok ko po, nag-aalaga lang po ako ng kambing, linis-linis lang po. Hanggang sa nakitaan din po ako ni Sir ng kasipagan, kaya binigyan niya po ako ng opportunity na maging supervisor. Yun po ang masasabi kong isang napakalaking tagumpay sa aking buhay. Sa pamumuhay po namin ay kung sa Paranaon, napakaganda po ng opportunity sa ngayon. Dahil yung dati po namin hindi nagagawa at nakakapaghanap buhay, ngayon po kami nakakapaghanap buhay ng tugad dahil sa binigay sa amin sa paggamit sa aming bangka. Kaya nga po kami ay nagsisikap para maiko namin yung aming sakayan sa pag-aalaga. Ngayon pa lamang nakikita na namin yung kahalagahan ng aming pagpalaot dahil hindi ka talaga kikilos. Siyempre, nandiyan na lahat yun, nasa iyo na, binigay ng lahat. Ano pa, ang pagiging isang mangingisda ay malaking tagumpay sa aming sarili na aming nakakamit sa ngayon. Outstanding young entrepreneurs are conferred on... Hindi kinakailangan maging mayaman ka because God has given us everything. Only if you can see that beauty, then you can unleash that potential para sa mga tao. Isang munting pangarap sa aking dakilang lupain. At sa sama-sama nating pagsisikap, sama-sama ding mararating. Ako'y anak ng lahing bayani, kung saan matatagpuan. Manaragat na angat sa ibang dayuhan, nagniningning sa buong kapuluan. Sama-sama nating abutin, pinakamatayong alipin. At ang aking tagumpay, tagumpay ng aking lahi, at ng aking
competitors. In fact, we need to help each other to be successful. So it really motivates everybody to show the best practices and share resources or people, problems. In fact, we can help each other in finding the solutions together. It is in these bad times actually that we feel closer. Isang tagumpay para sa aming pamilya at saka para sa aming community na I'm spreading also the advocacy na ganito ang gagawin namin. Meron nga mga naysayer na good luck, pero I said, this is the tagumpay na gustong ipadama sa amin ni Sir Dex. Magiging tagumpay kami. Huwag kayong masyadong mag-isip ng negative, but you will see how this company will grow. Ay kuwang hiwaga ng silangan at saan mang bayan o lungsod, maging mo, Hilaga at Kanluran, ang Pilipino ay namumukod. Para ko gamay nga ginahandog, Sa tuyang pandangan at dagang, mabahen tinuyukin pa ng sayang ka. Managkuyog na ko aguton. ang iba't-ibang galaw, isang patutunguhan, ito isang araw, isang kapuluan. Sama-sama natin ang ulit, di nakama tayo na bituin. At ang aking tagumpay, tagumpay ng aking lahi, at ang aking lipi, ang pinilitin kinakaman. At ako'y tagumpay natin, sama-sama natin ang ulit, di nakama tayo na bituin. At ang aking tagumpay, tagumpay ng aking lahi, at ang aking lipi, ang pinilitin kinakaman. At ako'y tagumpay natin Yan po ang tunay na tagumpay, And we really salute the efforts and the concept introduced by Sir Dexter Villamin, ang pinaka-brainchild po ng DV Bauer Farm. Na ang pinaka-espiritu po ng kanyang pangarap ay palakasin ang food production sa Pilipinas. Ito po ay sa gitna ng walang malinaw na programa po ang Department of Agriculture ng ating gobyerno. And nakita niya na may pangangailangan ng isang tao na magsusulong po ng tunay na hanap buhay, legal na hanap buhay, and pinaka-basic po ay ang food production, agriculture sa madaling sabi. And to have a more concrete proof ng kagandahan po ng konseptong ito na hindi po scam tulad po ng mga nandyan sa Mindanao area. Ito po mga tao mismo ang nagpapasalamat sapagkat mga pamilya gumandang buhay, nagkaroon ng trabaho, kabuhayan. Walang mga hanap buhay dati pero because of DV Bauer Farm, sila po ay umangat. Nagiba po ang kanilang estado sa buhay at pati na ang kanilang lipunan ay nagiba ang mga pananaw. Nasa linya po natin si Sir Tito Porras, isa po sa mga nasa bahagi po ng DV Bauer Farm at partner businessman ng naturang grupo at kumpanya. Pakwentuhin natin sa kanyang personal na eksperyensya dito po sa DV Bauer Farm. Sir Tito, magandang hapon po. Si Errol na kami po ito. Welcome po sa Kamaong Asero sa Lidanos, Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Yeah, magandang hapon kasama ni Errol. Akala ko bonsai yung pag-uusapan natin. Alam mo, pag ang pag-uusapan natin ng DV Bauer, minsan sa yabang ko nito pare, ako'y naiyak.
Oo nga. Sapagkat kami na mga nagbagong buhay, hindi mo man itanong, dati akong rebelde. 9 na taon ako na NPA at pasaway sa lipunan. Nung nagbalik loob kami sa gobyerno, panahon ni Cory Aquino, akala ko ang kabulukan at ang kagaguhan sa CPP, NDF Opo. ay masahol. Masahol pa rin pala ang kabulukan sa loob ng gobyerno sapagkat ang mga pangako na naririnig naming pagbabago, simulat sa pool na nasa lampin pata ako, ang lingwahe ng mga politiko ay pagbabago, kaunlaran, hanggang ngayon 2019, pagbabago, kaunlaran pa rin. Tama. Pero kumukulo ang sikmura ng taong bayan, Opo. lalo na ng ordinaryong mga magsasaka. Now with this, kay Dexter Villamin, after my stint in Congress, na naging bahagi din ako ng 14th, 15th Congress as Chief of Staff, matagal na pariwara, no, walang direksyon kasi hindi naman kami ng hurakot no. So umabot sa punto na pinakilala sa akin itong Dexter Villamin sa Balongaw, Pangasinan sa isang forum. Tumakbo kami, nanghiram kami ng sasakyan, sabi ng kasama ko si Kapitan Epong, sabi niya, hindi atas kami ito pare, mantakin mo, pautangin tayo, walang collateral, walang interest, payable for 10 to 15 years. So pumunta ako doon, Errol, kinausap ko itong Dexter Villamin. Wala pang 10 minutong usapan namin, kuya. Sabi niya, pumunta ka sa opisina next week, approve ka na. Wow. Walang red tape, ang punto lang ho natin, makakatulong na mabalik ang kasiglahan ng agrikultura sa ating bansa sapagkat ang isang masiglang agrikultura ay susi sa pagunlad ng lipunang Pilipino. Tama. Now, Errol, after few days, tinawagan ako ng opisina, DB Bower Microfinance. Sabi, Kuya Tito, pumunta ka na dito. So, pagdating ko sa opisina, without much ado, binigay sa akin ang cheque, Kuya, mag-start ka na ng construction, reconstruction actually, renovation ng aking building. As of this moment, Sir Errol, ang exposure ko sa loan ko sa DB Bower is around 3.6 million mahigit. Wow. Walang collateral, walang interest, only a commitment na tulungan ko ang mga taga-barangay. Ano ang commitment nito? Nagpo-produce ako ng mga biik. In fact, I am not a partner. I am only a recipient of the DB Bower program. Ano ang commitment? Mag-produce ako ng mga biik. At ang mga biik na ma-produce ko, ipaalaga sa mga tao dito sa Montalban. Supplyan namin ng feeds, pautangin namin ng feeds. Pagdating in 30 days, kami pa rin ang bibili ng mga na-harvest na baboy. Kwentahin ho natin ang gastos, hati sa tubo. Magaling. Okay? Pagkatapos, ang nabili ho namin ng mga baboy, ibibenta rin namin ito sa mga talipapa. Ma-open ako ng talipapa sa January 27. Araw po yan ng linggo. At ang karne ho namin binibenta, 40 pesos lower ng mabibili mo sa market. Wow. So nagawa ho namin yan because ng pagtutulungan. Ganun lang kasimple, Sir Errol. Dahil po dyan, nagpapasalamat tayo sa isang Dexter Villamin na may ganyang kaisipan. Yes. At sa marami pa ng mga overseas contract workers na tumulong sa konseptong ito. Sapagkat if you will compute, siguro napakaraming nakikinig sa atin ngayon ng mga OFWs abroad. Ilang trilyon ang pinadala ho ninyo na pera sa Pilipinas? Saan napunta ang trilyones na dolyar na pinadala ho ninyo? Yes. Nabago ba ang lipunang Pilipino? Yes, gumanda ang bahay ng mga OFWs. How about the economy sa paligid ng mga bahay na ito? Right. No? Nakakalungkot. Apo. No? Napakayaman ng bansang Pilipinas par natural resources is concerned. In fact, ninanakaw ng ibang bansa, pati lupa ho natin, pinahakot sa ibang bansa. We can stand on our own. Masama lang magmura, Errol, but walang gulugod ang karamihan ng mga naglilingkod sa bansang ito. You got it. Yeah. Balikan natin ang Republic Act 7160. Binibigyan ng tinatawag na empowerment ang taong bayan. May sumunod ba nito? Na ang barangay, merong barangay development
council na nabubuo ng barangay development plan, municipal development council, provincial, regional. Kaninong agenda nga sunod? Ay putang ina, agenda ng mga oligarkiya eh. Hindi agenda ng ordinaryong mamamayan. You see? If we only manage this country properly, napakayaman ho natin. Tama. Balikan natin si Dexter Villamin. Isang ordinaryo na executive chef, sumasahod ng mahigit 300,000 sa Thailand, Phuket, umuwi ng Pilipinas, nag-import ng 7 boer goats. 4 years ago, pinupulaan, niyuyurakan, iniinsulto pa nga ng mga demonyo sa industriya ng agrikultura. O ngayon, 100 plus sub-farms na kami nationwide. Congratulations. Ito ay nabuo ito because of the partners, because of the OFWs, because of mga tao na naniniwala. Sir, may lakas tayo sa agrikultura. Una ng bansang ito. You go back, matanda ko ng konti sa iyo eh. You go back on the early 70s. Di ba tinawag ang Pilipinas na tiger economy of Asia? Tama. We are at par. We are at par with Japan that time. Right. O anong nangyari sa atin? Tingnan nyo. Ngayon Saan nang gagaling ng mga technical experts sa pag-produce ng bigas sa Vietnam at sa iba pang mga bansa? Produkto ng Central Luzon State University. Produkto ng UPLB. Because Erie is here. Ay anak ng tinamaan ng magaling. Bakit tayo mag-i-import ngayon ng bigas? Yan ang tanong. Ano karami ang congressman ho natin? 282 plus. Lahat yan may pondo. Bakit hindi ma-improve ang mga farm to market roads? Bakit hindi ma-improve ang mga irigasyon? Bakit hindi ma-improve ang mga kalsada natin na yan? Ang mga post-harvest facilities. You see? Alam mo, Boss Errol, maganda pa yung mga elementary students eh. Tanda mo, nung mga maliliit pa tayo, elementary, pinipili natin sa school. Pag mga pinuno natin, matalino, guwapo, magaganda, magagaling. Diba? Nire-recite natin ang panatang makabayan. Memorize pa kaya ng mga congressman yan ngayon? Wala na. Gusto pang baguhin. Gusto pang baguhin eh. So, yun ang basic. Pati pambansang awit, gusto nilang baguhin. Pasensya ka na, sir. Emotional ako pag ito ang topiko. I can still pull a trigger kung kinakailangan. I get you. All right. Okay. So, now, Sir Tito, ikaw ay isang buhay na patotoo ng galing ng D.V. Bauer farm concept ni Sir Dexter. Yes, sir. And we really appreciate the goodness of the man na nagpasimuno nito. And gusto po nating palawakin ito. That's why we featured this concept sa hapong ito. Gusto ko ring maimbita yung grupo ni Sir Dexter sa Kabikulan. Yes, sir, I will arrange. Imagine, yes, we have how many high-ranking officials from Bicol region we have right now? How many senators we have? Long time ago. But until now, Sir Tito, ang Bicol region na nanatiling mahirap na rehiyon. O tingnan mo, ano kalawak ang lupa ng Bicol? Napakalawak ng lupa ng Bicol. So all we need is a concept like that of D.V. Bauer na hindi po mamumroblema ng mga magsasaka ng mga collateral, hindi po mamumroblema ng sistema at suporta na tulad ng ginagawa ngayon ng D.V. Bauer. So Sir Tito, magsilbi ka sana ng tulay sa kwan, magsilbi ka sana ng tulay, especially doon sa mga ngayon po ay dihadong ang mga taga Bicol because of the desecrated forest, mga environmental degradation na nang nangyayari. So, we really have to go back to basic, Sir Tito. And nakita ko talaga ay... Ito, sir, siguro, I could not, on behalf of D.V. Bauer, hindi ako makapag-commit. Kung ang Bicol ay nandito lang ho sa paligid ng aking farm, I will commit na lahat na pwede mag-alaga ng baboy, bibigyan ko. So, ganitong gawin natin.
I do understood that Sir Gilbert Villamin and other guys sa top echelon ng DB Bower ay nakikinig ngayon sa atin sapagkat kanina humingi pa rin ako ng abiso sa kanya ng pahintulot na yung video ay i-play ho natin. Yes. Alam ko nakikinig sila, nakamonitor sila. Hi sir, mga boss. Magandang hapon mga boss. In Sorsogon, we have the Sorsogon Goat Ranch. Aha. Libo na rin ang kambing doon. And may mga scholars na sila doon. Good. Maraming mga individuals na mga out-of-school youth ang tinulungan ng Sorsogon Goat Ranch. At may mga malapit pa doon. Willing ho tayo. Ako from my end, in fact, yung tinulong ko sa iyo, produkto yun ng bonsai ho namin. Thank you. At ng ilang tubo din namin dito. No? Yung tulong... Nagdirapan yun, sir, ng mga rebel returnees at ilang polis na kasama namin sa grupo. We're so grateful. Doon po sa inabot po ninyong tulong sa Tabang Tugang, Sir Tito. Opo. Mahigit 300 pamilyang nakinabang. Kulang pa yun yan. No? Sapagkat ang kasabihan nga, Sir Errol, huwag natin sila bigyan ng isda. Yeah. Turuan natin silang mangisda. That's it. That's our point. So, magtulong tayo, Sir Tito, and I really would like to have a collaboration sa mga big boss natin sa DV Bauer. At I'm sure they can surely help itong mga kababayan natin sa Bicol at sa iba pang mga lugar. Na magkakarating, sir. Magkakarating. Opo. Okay, so meantime, pag-usapan nga natin itong isa mo bang hilig. Hilig na mga mayayaman naman. Pobre lang kami, sir. Pobre lang kami. Gandang hapon po sa mga bonsai enthusiast. Si Sir Tito po ay isang ekspertong tagapangalaga, tagapaglikha ng bonsai. Anong meron, Sir Tito, sa first week ng February? Sa first week ng February, sina Manong Mel, ang Pangulo ng Circle Bonsai Club or CBC, ay magkakaroon ng bonsai show na open ito. Mag-umpisa February 1. Ang pasok ng mga halaman is January 29 to 30. Ang starting show is February 1 until 10. So inibitahan ng lahat. Panimula lamang yan sapagkat ang isang grupo ng bonsai groups din magkaroon ng international show. Again, international show dyan din sa Circle. Wow. And nakita ko dito sa mga nanonood sa'yo, nakamonitor si Ma'am Susan Lee. Si Sir Philip Dacoco nakamonitor, oh. Oo, mga kanyan. Pulis yan, sir. Maniwala ka. Yan ang mga pulis na hindi takot sa asawa pero takot sa bonsai. Si Ma'am Proserfina Domingo. Ayan. Ayan. Mga kasama ho natin yan. Marami sila nakamonitor ngayon. Salamat po. Salamat. So, sana tangkilikin ho ninyo sapagkat alam nyo, yung pagsuporta ninyo sa amin, lalo na sa CBC, kami, Montalban Bonsai Society or MBS, basta may affair ang mga matitino na grupo. Again, matitino na grupo, sinusuportahan ho namin yan. That's that. Ginamit ko, Sir Errol, ang word na matitino sapagkat alam mo, kung ano ang kulay at mukha ng politika sa bansang Pilipinas, ganun din kasahol ang politika sa bonsai industry. Wow. May ganun? Alam mo ba kung palaliman natin ang usapin sa bonsai, may mga isla tayo dito sa Pilipinas na sinira na ng mga dayuhan. Makuha lang mga bonsai materials. Ganon? Yes, sir. Take note of Fuga Island sa norte. Lugar ito ng magagandang mga materialis. Bantigi tree. Hinakot na ito ng mga inchik. Hinakot na ito ng mga foreigners. Wow. You see? Na sana ang Department of Environment and Natural Resources tulog sa pansitan. Kami na mga maliliit, kami na mga hindi kilala, kami ang mga pinag-iinitan. Pero ito mga oligarkiya na may control ng mga malalaki at magagandang bonsai, Sus Maria Josep Santa Eternam, kinabayaan. Alam nyo, tumatanggap inaalagaan natin itong mga halamang ito. Mga pipitsuging halaman ito, na kung tingnan mo sa bundok, sipain mo lang, hindi ka nakaintindi. Pero kami, kinukuha namin yan. Inaalagaan at maging maganda. Ang artist, ang pagka-artist, marami eh. Yung iba, gaya sa radyo, may mga artist. Sa entablado, may mga artist. Yung iba sa canvas. Kami, this is live art. Wow. Itong pinakamahirap sa lahat.
Hindi pa kami experts. Marami pa mga expert. Ang naituring natin ng mga expert, ito mga unknown. Hindi bantog sa Pilipinas, pero sikat sa ibang bansa. Ayan. Like for example, Juan Aliaga. Filipino, nasa India ngayon, nagle-lecture about bonsai. Galing, galing. Yeah. This is a million industry, sir. I think so, yes. Yes. Multi-million industry ito. So, sa Taiwan, ang mga nagbobonsai, sinusuportahan ng gobyerno. Sa atin yata, inaaway pa eh. Hindi naman ganoon kaano. Minsan kinikikilan lang. My God, I hate drugs. Sir Tito, so ang opening sa February 1, ano? Sa Circle? February 1, sir. February 1. February 1, Quezon City Circle. We're inviting everyone, especially yung mga may hilig sa bonsai or wala pang hilig. Tingnan po ninyo, silipin ninyo kung gaano kaganda itong mga display dyan nila, Sir Tito. Siguro, baka may pinalabas ka rin sa screen mo dyan ngayon. Ganun ka tindi ang bonsai, sir. Yeah. Ito, as a matter of instruction, Philip Dacoco, sir. Padala nyo ng isang bonsai si Sir Errol, ha? Nako po. Nakikinig din sila ngayon. Sir Tito, Sir Philip, hindi na makakatanggi tuloy si Sir Philip. Mahal pa naman yan eh. Collector's item yan. Alam ko, ang nakakapag-bonsai lang, yung mga hampas lupang tulad sa amin, hindi makakapag-bonsai basta-basta. Malibang kung bibigyan ni Sir Philip, no? Alam mo, Sir Errol, sa grupo namin, maliit lang kami na grupo sa Montalban Bonsai Society. Magtaka ka, Montalban, bakit may member kami sa Nueva Ecija, may member kami sa ibang lugar? Yeah. Ang point of unification lang namin, bonsai. Ordinaryo lang kami ng mga magbobonsai. Karamihan sa amin, mga magsasaka. Yeah. Gaya ni Mario Corpus. Magaling yan na artist. Ang mga materialis yan na nanalo. Pero habang walang mga show, nagtatanim niya ng sibuyas. Nagtatanim niya ng gulay. Very good, very good. Ganun si Philip. May pansitan yan na malaki sa San Jose City. Oy, talaga. Na-picture yan sa 2 TV station, ha? Yeah. Ulitin natin ito, Sir Tito, no? Makakatulong ito ng malaki, especially yung sa DB Bauer, itong bagong hilig po ninyo na bonsai at iba pang mga kabuhayang proyektong pwede nating ibahagi sa ating mga viewers, Sir Tito. Yeah, kompleto tayo dyan, sir. No? So, sa mga nakikinig sa atin o nanonood, tandaan po ninyo, wala sa personalidad ng kung sino bang kumag na politiko ang pag-unlad ng bansang ito. Tama. Tandaan nyo ito. Ang pag-unlad ng bansang Pilipinas ay sa lakas ng pagkakaisa, sa lakas ng agrikultura. Tama. Pag mahina ang ating agrikultura, magkakaroon tayo ng brain drain. Tama. Lahat natin na magagaling pupunta sa abroad. Pero kung yung mga nasa abroad ngayon mag-invest sa Pilipinas, may mga lupa yung mga yan eh. Balikan natin ang agrikultura. Yeah. Uunlad ang bansa ho natin. Tama po. Errol, salamat. Very well said, Sir Tito. Maraming salamat po sa inyong wisdom sa hapon pong ito. Mabuhay po kayo. Salamat. Mabuhay, Sir Tito Porras, the chairman of the Montalban Bonsai Society at isang malaking bahagi din po ng DB Bauer Farm. Congratulations sa grupo ho ni Sir Dexter Villamin na nagpasimuno po ng naturang konsepto. Ngayon napakarami na pong mga Pilipinong umunlad ang kabuhayan because of their concept. May kakausapin pa ho kaming isang importanteng tao, ang Vice Gobernador ng Isabela. Mag-break muna tayo ng saglit at pagbalik natin, kausapin natin ng saglit si Vice Governor sapagkat may ongoing po silang festival, ang Babante Festival. Ano ba ang Babante Festival? Alamin natin sa magbabalik ng palatuntunang Kamaong Asero. Magbabalik si Errol na kami sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.